Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eryo. Taong 1950, Las Navas, Northern Samar. Napakapayak ng pamumuhay sa mga taong ito. Wala kagaanong makikitang konkretong bahay at hindi pa uso noon ang pagkamkam ng mga lupain. Kahit saan ka tumira pwede, basta ba'y may bakante. Madalang din noon ang mga taong makikita mong dumaraan sa kalsada, gawa ng araw-araw, abala ang mga ito sa kanilang pagsasaka at mga trabaho. Ramdam naman niya ang hirap ng mga ito. Sa kadahilan ng kagaya ng iba, isa rin siyang magsasaka. Bagaman malayo sila sa baryo, hindi yun dahilan para itigil niya ang mga gawaing bumubuhay sa kanila. Kung hindi niyo kasi na itatanong, nagsasaka noon si Eryo sa isang malawak na palayan, malapit sa sentro ng baryo. Pagmamayari ito ng isang kilalang pamilya na kahit papaano malapit naman sa kanila. Dahil sa ganun niyang koneksyon, kaya madali siyang napapasok sa ilalim ng pamamahala nito. Pagkapas ng damo ang kanyang naging trabaho, kaya madaling araw pa lang nasa palayan na siya. Kailangan kasing mga lahati sila upang makapagpahinga sila ng tanghali. Kung hindi nila yun gagawin, literal na buong maghapon silang maggagapas sa malawak nitong taniman. Ayaw naman yung mangyari nila Eryo, lalo pat ang iilan sa kanyang mga kasama, pawang may mga sakit sa puso. Seryoso rin ang mga ito sa kanilang trabaho, dahilan para magkasundo sila sa napag-usapan nilang oras. Sa paglipas ng mga buwan sa trabaho niyang yon, hindi naman niya maipagkakaila ang tungkol sa mga usaping kanyang naririnig ukol dito. Base sa mga matatandang nakainuman nila, may mga nailibing umanong kayamanan sa lugar na yon. Marami nang naghanap ng mga ito pero lahat yon nabigo. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, yung mga taong nangahas na hanapin ito, bigla na lamang nasiraan ng bait matapos silang magdesisyong itigil na ang kanilang ginagawa. Dahil sa ganoong pangyayari, wala nang sumubok pa na hanapin ang kayamanan na yon. Ibinuon na rin ito sa limot ng may-ari, kaya sa halip na magbuwis ng buhay para sa karangyaang maibibigay nito, pinili na lamang nitong magnegosyo ng patas. Nasisiguro rin noon ang mga nakainuman nila, hindi yun alam ng panibagong may-ari ng lupain. Nung namatay kasi ang ama nito, alam nilang hindi na ipasa ang tungkol dito. Nang marinig naman yun ni Eryo, di naman niya maipagkakailang maisip ang mga mangyayari sa buhay niya sa oras na makuha niya ito. Bilang ama, nagmamalabis din siyang magkaroon ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Sino ba naman kasi ang may ayaw ng ganun, di ba? Magmula noong narinig niya ito, palagi na itong pumapasok sa isipan niya. Habang patagal siya ng patagal sa pagtatabas ng damo, patindi naman ng patindi ang kanyang pagnanais na makuha ito. Hindi naglaon. Nang medyo naging pamilyar na siya sa lupaing yan, maingat naman niyang hinanap ang maaaring palatandaan ng nakatagong kayamanan. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga eksperto rito kung saan doon niya nalaman ang tungkol sa mga simbolong maaaring maging daan para mahanap ito. Bago rin sa kanya inilahad ng mga napagtanungan niya ang tungkol sa bagay na yon, mariin naman siya nitong binalaan ukol sa panganib na kaakibat ng kanyang gagawin. Kahit ang mga ito kasi, aminadong hindi na nila pinangasan pa na maghanap sa lupaing pinagtatrabahuhan niya. Naniniwala kasi sila na totoo ang sumpang bumabalot dito. Kinumpirma rin ng mga ito sa kanya na meron ngang nagkukubling kayamanan sa lugar na yon.
Matapos naman yung marinig ni Eryo, mas lalo pang tumindi ang kanyang hangarin na mahanap ito. Dahil sa pagkasilaw sa malaking halaga, aminado siyang hindi na niya napansin ang matinding panganib na kaakibat ng mga bagay na kanyang gagawin. Sa paglipas ng mga buwan, lingid sa kaalaman ng marami, palihim na pala niyang sinusuyod ang kalupaan. Araw-araw mas nagiging ganado siya dahil pakiramdam niya malapit na siya sa pinakapakay niya. Akala niya matatagalan pa bago niya yun mahanap, pero dumating ang isang umaga na may nasipat siyang kakaibang bagay sa pinakasentro ng lupain nito. Malayo yun sa mismong bahay ng may-ari at sa lugar na yun may nakatayong puno ng mahogany. Matayog ang puno, kaya kahit nasa bahay ng may-ari, matatanaw mo ito. Ayon kay Eryo, ilang beses na siyang nagpabalik-balik doon pero wala naman siyang napansing kakaiba. Inikot na rin niyang nakapaligid sa punong yon, subalit wala naman siyang nakita. Ang kaso lang, noong umagang yon, sakto ang pagdating niya sa lugar sa pagsapit ng bukang liwayway. Pagtama doon ng unang liwanag ng araw, may nasipat siyang kuminang na bato sa mismong mga ugat nito. Malapit lang sa kanya ang ugat na yon, kaya madali naman niya yung nakapa hanggang sa nagawa niya na itong makuha. Matapos niya yung gawin, tumambad sa kanya ang mga nakaukit na kataga sa parte ng bato na nakalibing sa lupa. Sinauna ang dialektong napapaloob dito, kaya para maunawaan niya ang mga katagang nakalathala, dinala niya sa kanilang pamamahay ang bato. Mag-iisang linggo niya rin yung pinag-aralan hanggang sa kalaunay nakahanap na siya ng angkop na libro na magagamit niya para mapagsalinan ng mga katagang kanyang natuklasan. Dahil sa librong yon, naunawaan ni Eryo ang nais ibahagi ng mga kataga. Base sa kanyang pagkakaunawa, isa yung bugtong ukol sa panahon. Sobrang hirap ng bugtong na yon na halos umabot na sa puntong ikabaliw niya ang paghanap pa lang ng kasagutan para rito. Ang pag-apaw ng tubig sa batis, ang liwanag ng araw, ang liwanag ng buwan, ang mga pagsibol ng mga puno at halaman, ang pagkakaugnay ng mga lupa, isang buhay na bumubuo sa kanila. Ano kayang ibig sabihin nito? Ang palaisipang ito, ang gumugol ng mga buwan ni Eryo. Halos araw-araw hirap na hirap siyang makapagtrabaho buhat sa paghahanap ng kasagutan para rito. Wala man siyang ideya kung ano nais ipahiwatig ng mga katagang yon. Pinili niyang ipagpatuloy ang kanyang plano. Ilang araw pa ang lumipas, marami na siyang nakikitang kakaiba sa paanan ng puno. Ang mga dahon nito, nakapagtatakang kakaiba sa lahat ng mga dahon na nakita niya. Hindi rin may pagkakaila ang mga ibong may matitingkad na kulay na malimit doong dumapo. Dahil sa mga ganoong bagay na kanyang nasilayan, inumpisa niya ang kanyang paghahanap sa puno. Gayunpaman, maigi niyang tinandaan ang bawat katagang nasasaad sa bugtong na kanyang nalaman. Hindi naglaon, unti-unti na niyang pinalawak ang saklaw ng kanyang paghahanap. Bukod kasi sa may nasipat siyang malapit na batis, napagtanto niyang magkakaugnay ang bawat katagang kanyang natuklasan. Sa loob ng 2 araw na paglilibot niya sa batis, malimit siyang maghanap doon ng mga bagay na likas ng kakaiba. Noong una, hirap na hirap talaga siyang makasilay doon ng mga hinahanap niya. Pero isang hapon, bigla na lamang tumaas ang tubig dito. Paglamon ng batis sa mga pangpang, may nakita siyang kakaibang bagay na kumikinang sa pinakagitna nitong parte. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Agad naman niya yung nilusong kung saan pagdating niya sa ilalim,
may nakita siyang isang nakalutang na baul sa kalagitnaan nitong bahagi na pawang pinigilan ng 6 na kadenang nakabaon sa mga sementong nasa ilalim ng lupa. Paglangoy naman niya papalapit, bigla naman siyang napigilan ng isang harang na gawa sa makapal na bula. Nabuo ang bulang yon sa pamamagitan ng hangin na animoy nakakulong doon. Dahil dito, minabuti naman niyang tingnan ang bawat kadenang nakakabit sa baul. Sa kanyang pagmamasid, napansin niya ang iba't ibang butas na maaaring magamit para tuluyan yung kumawala sa kadena. Makalipas pa ang ilang minuto, nang madatna na niya ang hugis nito, agad naman siyang umahon sa ibabaw. Dali-dali siyang tumungo sa pangpang habang maigi yung pinag-iisipan. Pagpatak naman ng 9:00, nagpatuloy ang kanyang paggapas alinsunod sa utos ng may-ari. Bawat isa sa mga kaibigan niya nagtatanong kung bakit basang-basa siya, pero minarapat niyang wag na yung sagutin pa. Sa pagtahimik naman ng mga ito, panay naman ang kanyang ginawang pagsipat sa punong pinaghihinalaan niyang pinaglalagakan ng susi ng kadena. Dumaan pa ang mga araw, hindi nga nagkamali itong si Eryo. Bawat lugar na tinutukoy sa mga katagang kanyang nalaman, naglalaman ng mga sinauna at kakaibang susi. Inipon niya ang mga ito hanggang sa mabuo na niya ang 4. Kaso lang, pagsisid niyang muli sa batis, napansin niyang 5 ang susing kailangan. Hindi pa rin siya noon makatago sa bula, kaya nagdesisyon siyang ipagpaliban na muna ang kanyang planong pagkuha. Pagbalik naman niya noon sa kanyang tahanan, bitbit ang mga susi. Dali-dali naman niyang kinuha ang bato na naglalaman ng mga kataga. Muli niya itong nilisan at pagbasa niya nito, tumambad sa kanya ang isa pa nitong parte na naglalaman ng lihi. Base sa kanyang pagkakaunawa, hintuturo ng tao ang 5 susi. May mga pamamaraan ding nakaukit sa bato kung papaano niya yun gagawin. Matapos naman yung maunawaan ni Eryo, hindi na rin siya nagdalawang isip pa na ialay ang kanyang hintuturo. Kaya niya yun napagpasyahan, dala na rin ng matinding hangarin na malaman ang nilalaman ng baul. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, muli siyang bumalik sa batis. Upang hindi naman siya makita ng nagmamay-ari ng lupa, inikot niya ang masusukal na kakahuyan, marating lamang ang lugar na yon. Pagdating naman niya sa pangpang nito, agad naman niyang inialis ang kanyang damit. Hinasa rin niya ng maigi ang dala niyang punyal upang hindi siya mahirapang putulin ang kanyang daliri sa oras na makalapit na siya sa bulang humaharang sa baul. Matapos naman niyang makapaghanda, dali-dali naman siyang lumusong papailalim at sa isang iglap, bigla na lamang siyang nawala. Nakakapangilabot ang dilim ng ilalim ng batis. Pero kahit na ganon, hindi nasindak itong si Eryo sa maaaring mangyari sa kanya sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, kagaya ng inaasahan, nakabalik na nga siya roon. Paghawak naman niya sa harang, agad naman niyang pinutol ang kanyang hintuturo, kalakip ng matinding pagpipigil ng sakit na kasalukuyan niyang nararamdaman. Pagkaputol naman niya nito, bigla naman niyang nasilayan ang unti-unting paghawi ng harang na yon hanggang sa lamunin na siya papaloob. Mabilis ang mga nangyaring kaganapan, kaya bago pa man mapansin ito ni Eryo, nasa loob na siya ng bulang yon. Hawak-hawak din niya ang kanyang hintuturo na kasalukuyang binabalot ng kanyang dugo. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kanyang mga nararamdaman, agad naman niyang sinipat ang buong paligid. Noong una, medyo nakakapagtaka pa sa kanya kung saan nagmula ang hangin sa ilalim, pero pagsilay niya sa kanyang kinaroroonan, napansin niya ang malalaking butas na nilalabasan ng malalakas na simoy ng hangin.
Sa puntong yon, doon niya napagtanto ang tungkol sa lagusan na maaaring nagdudugtong sa itaas. Yun lang kasi ang nakikita niyang dahilan kung bakit may hangin sa lugar na yon. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagpapahinga, nang medyo magkaroon na siya ng lakas ng loob, agad naman siyang tumayo para puntahan ang mga butas na nasa dulo ng kadena. Isa-isa niyang inilagay doon ang mga susi hanggang sa kalaunay tanging daliri na lamang niya ang natira. Paglapit naman niya sa kadenang nasa gitnang bahagi ng baul, agad naman niyang inilagay ang kanyang hintuturo sa loob nito at sa isang iglap biglang bumukas ang baul na may 2 metro ang haba. Pagsilay naman dito ni Eryo, dali-dali naman siyang gumulong para maiwasan ang bagay na yon. Pagkabasag naman ito, tumambad sa kanya ang mga buhangin at iilang mga bagay na bagong-bago sa kanyang paningin. Napansin din niya ang iilang mga bareta ng ginto na halos nasa humigit 100 gramo ang bigat. Nang masipat naman yun ni Eryo, lahat ng sakit at gulat na kasalukuyan niyang nararamdaman, bigla na lamang naglaho. Noong mga oras na yun kasi, alam na niyang nakuha na niya ang kayamanang hindi pinaniniwalaan ng iba. Dala naman ng matinding pagkagalak, isa-isa naman niya yung kinuha hanggang sa kalaunay may nakita siyang itim na batong may butas sa gitna na siya namang mabilis na umagaw sa kanyang atensyon. Hindi mawari ni Eryo kung ano ito pero nasisiguro niya mas mahalaga pa ito sa ginto. Paghawak naman niya sa bato, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang matandang may mapupulang mga mata na biglang lumitaw sa kanyang harapan. Nakaupo ito malapit sa nawasak na baul habang nakahawak yon sa isang makapal na espada. Pagtitigan naman nila ng matanda, bigla naman yung nagwika sa kanya ng, "Lunukin mo ang batong ito kung ambisyon mong magkaroon ng kapangyarihan." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, ramdam naman niya ang paninindak nito sa pamamagitan lamang ng ganoong salita. Dala naman ang kanyang pagkabahala, agad naman niyang sinunod ang matanda sa kadahilanang naunawaan na niya ang panganib na kanyang kaharapin kung sakali mang hindi niya yun gawin. Walang sabi-sabi, agad namang nilunok ni Eryo ang bato kung saan habang bumababa yun sa kanyang sistema, dahan-dahan naman niyang napapansin ang pagbigat ng katawan niya. Nandilim na rin ang kanyang paningin, nakalaunay ikinawala niya ng malay. Magdadalawang oras din siya noong nahimatay hanggang sa nanumbalik ang kanyang wisyo. Pagsilay naman niya, nadatna niya ang kanyang sarili na nakahimlay sa pangpang ng batis. Hawak-hawak niya noon ang ilang piraso ng gintong kanyang nakuha na siya namang dali-dali niyang inilagay sa kanyang bulsa. Di man malinaw sa kanya kung papaano siya nakaahon, pinili na niyang umalis sa lugar na yon sa takot na baka may makapansin pa roon sa kanya. Matapos namang makuha ni Eryo ang mga kayamanan, nagpasya na siyang umalis sa trabaho. Kung iisipin kasi, hindi na niya ito kailangan pa buhat sa laki ng halagang nakuha niya. Kinausap na rin niya ang kanyang asawa ukol sa kanyang plano, maging sa hangarin niyang tumungo sa ibang lugar para maibenta ang mga nakuha niyang ginto. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, di naman yung tumutol sa kanyang nais. Katunayan, nagpumilit pa yung sumama sa kanya pero hindi niya na yon pinaunlakan. Ayon kasi kay Eryo, hindi sila pamilyar sa bayan kaya bukod sa mahihirapan sila roon, may posibilidad ding maligaw sila. Hindi rin biro ang lalakarin niya kaya sa halip na sumama ito, mas mainam na manatili na lamang yon sa kanilang tahanan. Dahil sa kanyang naging abiso, wala namang nagawa ang kanyang asawa kundi ang sumang-ayon. Matapos nilang mag-usap, agad naman siyang naghanda at sa pagtungtong ng hapon,
doon na siya umalis sa kanila. Mabilis ang naging paglalakad noon ni Eryo upang hindi siya mapaghinalaan ng mga taong makakasabayan at makakasalubong niya. Inakala rin niyang magiging maayos ang kanyang paglalakbay, pero pagdating naman niya sa Karatig Baryo, sa kasagsagan ng paghahanap niya ng matutuluyan, merong mga kalalakihang bigla na lamang humarang sa kanya. Nasapat ang bilang ng mga ito, at sa pamamaraan ng pagtingin nito, mukhang may gagawin niyang hindi maganda. Nang mapansin naman niya ang masama nitong binabalak, agad naman siyang naglakad papalayo roon. Sinubukan na rin niyang kumatok noon sa mga bahay-bahay sa pagbabaka sakaling may magpapatuloy sa kanya, ngunit sa kasamaang palad walang nagpaunlak sa nais niyang mangyari. Nang mapagtanto naman yun ni Eryo, nagpasya na siyang umalis sa baryo. Kahit 10 oras, matapang niya noong tinahak ang daan, hanggang sa muli na naman siya nitong matampangan. Subalit sa mga oras na yon, hindi na pangkaraniwang anyo ang tangan ng mga ito. Maliban sa mga nanlilisik nitong mga mata, agaw atensyon din ang mahahaba nitong mga balikat. Panay din ang pag-angil ng mga nilalang, at pagkaraan pa ng ilang segundo, hindi na yon nag-alangang siya ay sunggaban. Akala noon ni Eryo ikakamatay na niya ang pag-atake ng mga nilalang. Ngunit bago pa man yun sa kanya makalapit, muli niyang narinig ang tinig ng matanda sa kanyang isipan na nagsasabing sambitin niya ang mga katagang kanyang nabasa sa bato. Maliban kasi sa gabay ang mga ito, nagsisilbi rin yung usal para sa mga taong nakalulon ng mutyang napapaloob doon. Nang marinig naman niya ang tungkol sa bagay na yan, lahat ng mga aswang na papasunggab sa kanya biglang umiwas na parabang may napansin yung kakaiba. Pagdating naman ng mga ito sa kanyang likuran, agad namang napansin ni Eryo ang tila bang pangitim ng kanyang balat. May makapal na ring usok na lumalabas sa kanyang ilong, tapos yung kanyang boses, napansin niyang lumalim. Habang tumatagal, unti-unti na rin niyang nararamdaman ang hindi maipagkakailang lakas na namumutawi sa kanyang katawan. Napansin na din niya noon ang mga itim na hangin na tila ba'y umiikot sa kanyang kinaroroonan. Dahil sa pangyayaring yan, agad naman niya yung itinanong sa matanda, dahilan para marinig niya ang nakakagulat na sagot nito. Taglay mo ang mutya ng dyablo ng hangin. Ako at ang iyong kaluluwa ay iisa na. Para maprotektahan ka, kailangan kong gamitin ang iyong katawan. Ang pagbabago ng iyong wangis, ang patunay ng aking presensya. Huwag kang mag-alala. Sa oras na mapaslang natin ang mga nilalang na yan, babalik ka sa dati mong kaanyuan. Wika ng gabay ng mutya. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, halos hindi naman maipagkakaila ni Eryo ang tuwa sa kanyang muka. Noon pa man kasi, hangad na talaga niyang magkaroon ng abilidad na magpapabukod tangi sa kanya sa lahat. Matapos naman niya itong malaman, lahat ng kanyang takot na nararamdaman sa harapan ng mga nilalang, bigla na lamang nawala. Nagkaroon na rin siya noon ng lakas ng loob, kaya sa hudyat ng dyablo ng hangin, buong kagalakan niyang sinunod ang mga utos nito. Pagsambit naman ng nilalang sa mga senyales at usal na nais nitong ipagawa, nakangisi naman yung isinakatuparan ni Eryo. Sa isang iglap, nabuo sa kanyang tabi ang 4 na palasong gawa sa ipo-ipo. Mabilis na umikot ang mga bagay na yan, indikasyon na sobrang tatalim ng mga ito. Pagbitaw naman niya ng senyas na kanyang nilikha sa pamamagitan ng kamay, agad namang lumipad ang mga palasong yon. Mabilis nitong tinungo ang kinaroroonan ng kanyang mga kalaban
na siyang naging sanhi upang magsiliparan papalayo ang mga ito. Lahat na rin ng pag-iwas ginawa ng mga nilalang na yon, ngunit sa kasamaang palad na natili itong hindi sapat. Maya-maya pa, nang medyo bumagal na ang pagtakbo ng mga ito, napansin na ng mga nilalang na nauna ang pagkamatay ng iilan nilang mga kasama. Hindi naglaon, kagaya ng sinapit ng mga kauri nila, ganon din ang kinahantungan ng kanilang mga buhay. Matapos naman itong mapaslang ni Eryo, agad naman niyang nilisan ng lugar na para bang walang nangyari. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, narating na nga niya ang bayan. Dala na rin ng mga nangyari, hindi na siya nakaramdam ng takot at pagkabahala sa mga taong kanyang makakasagupa sa lugar na yon. Tiwala kasi siya sa kanyang mutya at sa mga abilidad nito na kaya nitong ipamalas. Sa loob ng ilang oras na paghahanap ng tindahang bumibili ng ginto, nakatagpo na nga siya ng isa. Matanda rin ang nagpapatakbo ng negosyong yon, kaya hindi niya gaanong tinaasan ang presyo para rito. Yung hangad niya lang kasi talaga, pampuhunan para sa itatayo niyang negosyo. Hindi na rin siya nag-aasam ng mataas, gawa ng hindi naman ganit na tao itong si Eryo. Pagkasundo naman nilang dalawa, bago siya lumabas ng tindahan, pinayuhan siya nitong agad na umalis sa lugar. Matunog kasi sa mga magnanakaw doon ang mga nagbibenta ng ginto, kaya kapag nagtagal siya, hindi malabong manakawan siya ng mga ito. Nang marinig naman ni Eryo ang tungkol dito, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa sentro. Gusto niya kasing mapasaya noon ang kanyang anak, kaya hindi siya pumayag na umuwi ng walang dala. Ang kaso lang, habang binabagtas niya ang daan, may mangilan-ngilan na siyang napapansin na parang bumubuntot sa likuran niya. Siyempre, hinayaan lang naman niya ito, gawa ng hindi pa naman niya yun nakukumpirma. Ngunit, sa kasagsaga ng pamimili niya noon ng pasalubong, agad naman niyang naramdaman ang pagdukot ng iilan sa mga ito sa kanyang bulsa. Nakakuha yun ng bungkus ng pera, kaya nang masipat naman yun ni Eryo na tumatakbo, hindi na siya nagdalawang isip na habulin ito. Habang sinusundan naman niya ang lalaki, pansin na pansin naman niyang walang tumutulong sa kanya. Hindi niya mawari kung ano ang mga nangyayari, pero base sa kanyang mga nakikita, pakiramdam niya na babahala ang mga tao roon na makialam sa problema nilang dalawa. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa isang masukal na parte ng bayan, bigla naman niyang nasilayan ang pagtigil nito sa isang malaking bahay. Dahan-dahan din yung humarap sa kanya habang nakangiti. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, agad naman niya yung nilapitan para sana kunin ang salapi. Subalit ng ilang metro na lamang ang kanilang pagitan, napansin naman niya ang dalawang matandang lalaki na dahan-dahang lumalapit sa taong yun. May dala-dala itong mga manika at karayong, at base sa presensyang inilalabas ng katawan nito, nasisiguro niyang hindi yun pangkaraniwan. Nang maramdaman naman ito ng dyablo ng hangin, agad naman itong inilahad sa kanya, gabunan ang dalawang matandang kanyang nakita. Ngunit sa kabila nito, buong tapang siyang inabisuhan ng dyablo na huwag makaramdam ng pagkabahala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang magsasalita na ang dalawa, ipinaramdam ni Eryo sa mga ito ang kanyang presensya. Nang mapansin naman ito ng dalawang matanda, agad naman yung nakaramdam ng matinding pagkasindak, dahilan para gumawa yun ng hakbang na hindi nila inaasahan. Sa isang iglap, bigla na lamang itong kumuha ng kutsilyo at walang pagdadalawang isip na inundayan ng saksak sa dibdib ang kasama nitong kanila dapat natutulungan. Paglupasay naman ng walang buhay na katawan nito sa lupa, dali-dali naman itong kinuha ang salapi,
kasabay ng pagluhod ng dalawa sa kanyang harapan. Taos-puso itong humingi ng tawad sa kanya na para bang alam na nito kung anong klase ng dyablo ang namumutawi sa kanyang katawan. Nang masaksihan naman ito ni Eryo, agad naman niyang kinuha ang salapi kasabay ng pag-alis niya sa lugar na yon. Iniwasan niya na kasi roong magtagal pa sa takot na baka may maghinala sa kanyang siya ang pumatay dito. Magmula noong nangyari ang insidente, sinundan pa ito ng hindi mabilang na kaganapan sa kanyang buhay. Alam niyo, pinuno, nang mamatay itong si Eryo, ipinagtapat niya sa kanyang anak kung gaano mapagkakatiwalaan at masasandigan ang mga bulong ng mutya ng dyablo ng hangin. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe talaga tong mutya ng dyablo ng hangin, no? Napaka-komplikadong kunin. Alam nyo, bigyan ko lang kayo ng idea, no? Pangatlo na tong kwento dito sa channel natin na iba-ibang tao yung nagpadala. Subukan nyo i-search. Search nyo dyan yung mutya ng dyablo ng hangin tsaka dyablo ng hangin. Tingnan nyo kung merong pagkakaparehas yung pagkakalatag ng kwento. Kasi nung pinakinggan ko, wala talagang pagkakaparehas ni isa. Pero yung proseso ng pagkuha, medyo kakaiba tong kay Eryo kasi parang ang daming alay no? Pero isipin nyo naman, matapos lahat ng pag-aalay na yon, yung saya tsaka yung kakaibang tinamasa sa buhay ni Eryo, naranasan niya. So para sa akin, win-win situation pa rin yun. Tsaka ang goal naman ni Eryo, maiahon yung pamilya niya sa kahirapan, which is nagawa naman niya. Pero sa pagkakaalam ko rin, nasa pangalan naman ng mutya, mutya to ng kaliwa. Diba? So, tingnan natin, baka meron pa dyang ibang nakakaalam na itong mutya na to napapanig din sa kanan. Depende na yan sa magiging komento ninyo. Pero ako sa pagkakaalam ko, base lang din sa pangalan, dyablo ng hangin, sa kaliwa to. So alam natin, merong kapalit lahat ng mga binibigay nitong kasaganaan sa buhay. Overall, masasabi ko sa kwento na to, napakaganda. At sana lang, mas tumagal pa yung laban niya dun sa pagitan ng dalawang gabudan. Pero wala, natakot sa kanya kaya panalo siya kaagad. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.